Sa lahat ng hindi ko inaasahan sa Japan trip na to, eto na siguro ang pinaka hindi ko in-expect. Feel na feel talaga namin ang warm welcome ng Obama Fukui. Hindi lang dahil sa sarap ng pagkain na inihanda ng mga mababait na taga-Obama, kundi dahil sa nakakamanghang cultural performance ng mga geisha. As in goosebumps. Pero make sure to stick with me until the end dahil hindi pa yan ang pinakamasaya. Bago tayo makarating sa highlight, samahan niyo muna kaming kumain, tumawa at mag-enjoy dito sa Obama. Lahat yan posible dahil sa kumpanyang pinagkatiwalaan namin, kaya smooth, masaya at walang stress ang buong trip namin. Part 2 na to ng Obama part ng ating Japan series, kaya samahan ninyo ako. Gala at food trip tayo sa Obama. Let's go! Yan, ari na tayo sa Obama Local Wholesale Market. Mukhang mga fresh seafood din eh. Hindi kami kakain. Ano daw pangalan? Misty. Hindi naman pala puro seafood. Pero mamalupit ang Japanese restaurant to. Ari daw yung bestseller nila, chicken. So kay Aisha yan. Gusto ko fish pa rin na sa akin. Alam natin kung ano yung bestseller nila sa fish. Ang pansin ko dito sa Japan, kasama tong Obama Shi. Pero mga malalaking restaurant, pero may mga ganito na maliliit lang. Yung mga pang-ilang tao lang. Pero kita mo, ang dami rin laging tao, dami laging nakain. So mukhang masarap din na rin. Sige. Hindi na talaga lagi. Dito sa Japan, laging set meal lagi. Bento. Laging may miso, may mga side dishes, siyempre may kanin. Diyan naman nagkasundo mga Pinoy at Hapon. Kaya lagi may kanin. Yan, habang wala pa yung order ko, tatry ko muna yung kay Aisha na chicken karaage. Ganda ng pagkakaluto. Ganda magluto ng karaage ng mga ari. Yan o. Ganda ng pagkaka-crispy niya. Alam mo na-retain yung pagka-juicy niya. Try natin. First bite. Thank you, Lord. Grabe naman ang pagka-crispy yun. And sana nakikita nyo kung gaano ka-juicy. Sasaw natin sa parang chili sauce. And then, samahan na natin ang kanin yan. So, na-try na natin yung isa sa mga specialties nila. Excited na ako sa order ko. Tingnan mo, masarap, promise. Nagsistretching. Nag-stretching pa. Sarap, no? Sarap ng karage, no? Oo, yung... Time out muna sa pag-shoot kay Mrs. at Arinsan. Thank you. Para masahe mo. Sarap, no? Sa kanya chicken. Ito, may mackerel. Hello po, hello. Ay, Pinay pala, Pinay. Misty? Hindi wala. Hindi ng restaurant namin is pangalan ng jazz na music. Okay. Ang title niya is Mystic. Pareho namin gusto dalawang mag-asawa. Ako si Ate Chit. Ate Chit. Hello po, Ate Chit. Arena. So yung karaage daw talaga yung best seller nila. Parang yun yung parang kumbaga brand name nila ng Misty's na karaage, pero gusto ko talaga mag-fish eh. Ito yung mackerel nila. May alat na daw to. Wow, look at that. Look at that. Uy, crispy skin. Ayan. So, fillet na siya. Yun. Nice color. Both sides, nice color. Try natin. Alap. Crispy skin, moist, flaky na meat. Wow, at may lasa na talaga siya. Hindi mo na kailangan ng sausawan dito. Ito lang daw yung radish. Ito yung lalagyan ng toyo kasi walang lasa yan. Hindi lang. Although, kung ikaw yung tao na hindi masyadong maalat yung panlasa, pwedeng ito na yun. Huwag mo na lagyan ng toyo to kasi i-pairing mo na lang dito kasi ito maalat to. Pero ito, sarap na to sa kanin. Yan. Lagyan natin kanin. Tapos, radish. Sarap. Side dishes.
Parehong masarap. Although, mas gusto ko nga yung karaage kaysa dito. Pero ito masarap din to. The best talaga yung may kasama ka dito tapos tigisa kayo para masubukan nyo pareho. Etong Misty, kumaga kung sa atin, meron kang mga paborito na maliit na restaurant, yung very homey, parang beloved by the community. Ito na yun. At ang mahal na mahal ng mga locals, karaage, ito mackerel. Pakabusog tayo dito. See you sa next stop natin dito sa Obama. Iyon no, may mga naligaw oh. mga naiwan ng eroplano. Kosta. Agenda namin dito ay gagawa kami ng chopsticks. Ngayon, dadalhin ko kayo sa isang craft na parang simple lang pero puno ng kasaysayan. Dito sa Obama ginagawa ang halos 80% ng lacquered chopsticks ng Japan, isang tradisyong inaalagaan for more than 400 years na. Ang tawag sa teknik na to, wakasanuri. Inspired by the colors and textures of the sea, layered, polished at pinapakinang na parang alon sa ilalim ng araw. At ngayon, tayo mismo ang gagawa. From the first stroke, mararamdaman mo yung tahimik na artistry na ipinapasa mula henerasyon hanggang henerasyon. So take a breath, enjoy the moment, and let's craft our own piece of Obama's history. Grabe oh. Tignan mo ang presyo ng isa. 6,000. 6,000. Gagawa ko ng akin, bebenta ko ng 10,000. Tumubo pa yun. Ito yung mga chopsticks na kumbaga sa atin sa Pilipinas, yung mga kubyertos na ilalabas mo laang pag VIP ang guest mo. Garni ang itsura ng chopsticks na 7,920 yen. So yan, may tubig, may lapis, tapos may liha. iPhone. Yan, ano palang lapis ay para sulat ang pangalan dito kasi yung gagawin namin na iuwi namin. Red tayo, red haba. Oo, kakasasin natin. Surprise ba yung design nito? So hindi naman pala kami yung literal na gagawa ng chopsticks. More of i-reveal lang yung design sa loob. Pero ang i-claim ko pag uwi namin sa amin, akong gumawa nito. So ang aalisin lang yung mga nakumbok na yun. So may may effort din, saka may strategy rin kasi pag napamali ang kuskus mo, masisira yung pinaka-design niya. So ito lang yung i-reveal natin itong pataas na to. Ako excited na. Let's go! Tapos ano lang daw to, dapat one way lang. Huwag yung gayon. Parang nagsashine sa sapatos. Okay. Kas. Ayun o, lumalabas nga. Naka-pressure din naman eh. Oo. Ayun, diin pa daw. Masyado naman tayong natakot na masira ang design. Konting diin pa daw. Mali pala ako, hindi pa yung sinasabi ko kanina ng one way. Dapat ganito daw. Balik-balikan. Mahirap din pala rin. Oo, matagal-tagal yan. Kung gagamitin pangkain. Gutom na tayo ulit. Pagkatapos. Ano daw to, pag hindi mo nabuksan ng ayos, hindi ka kakain. Yan. Harder. Yun. Parang may lumabas ah. Nangangalay na si Utoy. Masakit kamay. Kakangalay pala rin. Alam mo na tayo natin. Bagong binago ko strategy ko kasi kanina ang panghawak ko, daliri lang, nangalay. Yan, buong... Huwag mo gagaya na strategy ko ha. Hindi nakakangalay sa daliri. Pag daw po nangawit kayo, pwede daw po kayo manungpahinga kahit po. Hindi. Huwag mong papahinga. Hindi ako titigil hanggang di natatapos to. Walang titigil. Yung mga lumalabas ng design ang galing. Baka kulang pa na. Dapat daw kasi ganito ka-smooth. Malayo-layo pa. Mamaya nasusunog na. Apoy pa lang ginagawa. Pasado na yung isa. Kapagod pala rin. May 20 minutes kami nagkukus-kus. Hirap pala rin.
Pero very fulfilling pag napalabas mo. Oo, buksan na lang. Kasi pag nasa bakasyon ka, hindi naman pwedeng puro pasarap ka, di ba? Kailangan maka-experience ka ng hirap din. Dahil ang reward niya nasa dulo. So, keep at it. Naging motivational speaker bigla eh. Yabang ko pa nung ako nagsisimula. Pwede na to, hindi naman ako maarte sa chopsticks. Kung ano na matapos. Pwede na to. Para daw po matanggal yung logo. Yung mga yellow ano. Para mali. Pwede ko uling gamitin? Yes po. Pag ganun, tas ganun. Hindi nyo kasi sinabing ganun eh. Kaya nagtagal eh. Kaya nagtagal eh. Hindi namin kasalanan. Pwede palang basain eh. Yes. Palang busa sa... Ayun. Kaya Kasi tayo tatanong. Kaya nahirapan. Dapat kanina pa ako Dahilan tapos. Dahilan pa. Oh, kita mo? Ay, ごめんなさいね。お水をつけて、この貝の隠れてるところにヤスリをね。こことここに okay. アワビのシェルが隠れてるので、 Okay. まずここ。ね、このお箸止めたままヤスリ当ててってほしい。で、お水つけましょう。水研ぎね。 Naintindihan ko naman siya kahit sa ano. Sa kakaturo lang. この黄色をね取りたいので、ここのとこのラインいきますよ。で、お水つけましょう。お水研ぎです。お水が Naglatite na din eh. Para daw po siyang ganito, ito po yun. Tapos kabila po dito, ito naman daw. Dapat hindi sila. Para Tina. sabi niya po, i-stop niyo. 綺麗に出ましたね。欲しかったのこれです。ね、これとこれ綺麗に出ましたね。じゃあぐるっと回したこことここにも隠れてるので。 Malinaw. Nakaunti na. Alam mo nagkakatami. Parang halo-halo yung ginagawa niya. Iisa na oh. Parang ano eh, nasa school napapacheck sa maestra kung tama. Hindi ko pinapakita, baka sakali hindi makita. Nakita pa rin eh. Tingnan talaga niya. Ba't kahit mo wala yung itim na yun? Ayun pa kinukos kasi. Dadali. Kukukuhin ko na to. 綺麗になっていくかなと思うので、ここベタ Kinain ko na lahat ng karami. Sabi siguro ni Isa, nakasunod pa. はいはいはい。手触りの方も確かめながら、 Tapos ulit pag 手触りと両方からね、あここが綺麗なのでね、作ってると思います。これでお預かりしましょうかね。お疲れ様でした。はい、じゃあね、これお名前の袋。 Sa wakas, natapos ko na, I'd like to thank all my fans for believing in me, sa mga kasamahan ko, for believing in me na kahit nahirapan ako, I gave my 110% at ito ang kinalabasan, ganyan. Magtsatsaga ka lang, ganyan. Talagang kung minsan mahirap. Maisabit na at baka magbago pang isip. Guys, good news yung ginawa ko ngayon, naka-display na. Yan yung pinresyuhan nila, sila nag-presyo niyan. Yan yung ginawa ko. 39,600 yung pinresyo nila sa ano. After nilang, may panel sila dun eh, ng judges. Oh, yun o, 30 minutes yan. tinanggalan mo, friend. Oo, ganyan. Thank you sa tiwala sa gawa ko. Sana hindi kayo mapahiya sa kung sino bibili niyan. Morning. Arigato. This Japan trip was next level thanks to Mifuku Group. Sila na ang nag-book ng hotels, sila pa ang naghatid sundo at nagpaikot-ikot sa amin with their insane fleet of buses, taxis, camper vans, Alfards at marami pang iba. Alam nila lahat ng pinakamasarap na restaurants, pinaka-entertaining activities at pati mga secret spots sa Obama, Fukui Prefecture and beyond. At yung staff nila, professional, fun at grabe kung mag-alaga. Kung gusto mo na smooth,
Hassle-free at sobrang curated Japan adventure, Mifuku Group is the way to go. So itong Mifuku Group, meron silang 30 buses, meron silang 30 taxis, tapos bukod doon, andun pa yung mga mga Alphard nila, mga camper vans nila. So talaga sabi ko nga ay for groups of any size, pwede kayo dito sa Mifuku para walang problema ang pag-ikot nyo sa Obama, sa Fukui, at kung saan pa din sa Japan. Yan, narin na tayo sa office ng Mifuku Group. We love Mifuku, grabe. From day one, sila ang in charge sa aming tour. Napaka-pleasant ng mga staff, napakagagaling ng mga nag-drive sa amin, komportable ang mga sasakyan. Ito yung bus na sinakyan namin, may mga camper vans din sila. Tapos marami silang buses, may mga Alphard sila. Tapos sila din yung nag-ooperate ng mga taxi, saka mga public utility buses dito. Check out natin yung office nila. Syempre bukod sa mga taxi, bukod sa mga Alphards, bukod sa mga buses, meron din silang travel agency dito sa Japan. So bali sila yung nag-ayos, nag-organize, pag-coordinate ng tour namin. Ilang araw pa kami dito sa Japan pero sobrang ang dami namin na-accomplish. Ilang araw pa kami dito. Looking forward to see what Mifuku Group has in store for us. So just in case gusto nyo pumunta sa Japan, gusto nyo makita yung Japan that you've never seen before, gusto nyo ma-experience yung Japan na hindi nyo nakikita sa social media, contact nyo ang Mifuku Group. Lagay ko yung details sila sa description box or contact nyo sila dito. Yan, arin na mga chopsticks na ginawa namin yon. Tingnan niya natin. Uy, grabe. Oh. Akala mo professional yung gumawa. Eh, oh. May smiley face. Oh. Meron na akong pang ramen, saka pang lumi sa lipa. Pag ako'y naglumi, rin ang dala ko. Yan, kape muna tayo. Bawa naman si Ella. Sarap. Makikita nyo ba yung cup ko? Di ko pa pala nai-flex. Hulaan nyo kung ano ibig sabihin yan. Siguro may idea na kayo. Pero kung alam nyo, let me know in the comments kung ano ibig sabihin yan. Yun, papartneran natin yung kape ng cookies na gawa ni Mami Ann. Yan, busy kami ng pagpe-prepare ng pa-Japan. Siya inang-bake pa ng cookies. Ari yung kinain namin sa airport, kaya sarap na rin. Sarap yung partner sa kape. At bali, ano na 3 days na, no? Okay. Moist pa rin. Moist pa rin, you know? Yan, ito pa yung iba nila mga sasakyan, no? So for groups of all sizes, meron kayong mga sasakyan dito. Yan, pasok tayo din. Wow! Biyahe ka ng karni. So dito may, para ito yung pinaka-dining nila. Na pwedeng dito ka rin mag-work, ganyan. Tapos, yung driver's chair. Din yung pasahero. Din ano kaya rin? Pwede kayong tulugan are. Pwede eh. Parang mga foam yun eh. Tapos ilalagay mo dito. Not sure. Pero yan, may hagdan. Tapos ito, for storage. Merong microwave, pwede kang magluto. May hugasan. Tapos, are ang kama. So, kahit kayo ma-traffic din eh. At yan, the split type aircon. Ito yung ibang mga sasakyan ng Mifuku Group. Kakaunti pa daw yan kasi nakalabas yung iba nilang mga sasakyan. Even yung mga buses nila, maraming nasa labas. Saka yung mga taxi daw nila. Ano? Isang parking na yun. Pati pala to kanila, oh. Wala pa yung parking. Pati yun, yung nasa malayong yun. Mga buses din nila. Yung isang kumpanya, isang group ay lumaki ng ganito. Ibig sabihin, marami nagtitiwala sa kanila. Marami mga suki, marami mga customers. Kaya kumbaga, mapapagkatiwalaan. Yan, nandito na tayo sa main office ng Mifuku. Yan, pag-aalis ng sapatos. Kaya ako'y nag-cloud tilt eh. Wala nang sintas-sintas yan. Yan, may bibigay naman sila na sinilas. May command center pala sila dito. So safe ka talaga dito. Pag kumuha ka ng sasakyan sa kanila, alam nila kung nasan ka. Pag mabilisan lang. Ito meeting ni Sacho-san. Yan. Pag may mabilisang meeting, tini. Break room nila. Ano kayang laman ng isang opisina sa Japan? Yan. Anong laman? Hoy. Yan yan, no?
Oy, oy, galing ah. Ayos yun ah. Pwedeng sabay mong buksan, Gen. Ano, tapos sinaalagaan niya talaga yung mga dito daw, yung mga, ano, may mga drivers na napagod, inantok, pwede matulog dito. Yan, hindi na kami mag-i-stay sa isa sa mga apartments ng Mifuku. Yes, may mga apartments din sila. Yan, so meron ditong toilet, merong, uy, may maliit na bathtub, may shower, and may automatic washer dryer. Tama-tama. Kami ay 12 days dito, pero ang dinala namin damit ay pang 8 pairs lang ng jacket, top saka ng pants. So, mix and match, yung iba lalabahan. Tapos sa ring room namin, sabi nila, ano lang, basic lang, yung tamang tutulog lang. Pero kita mo naman, oh, hindi naman basic room, Mari. Oh, may double bed, may dining table saka chairs, may TV, may aircon, may cabinet, may heater pa din eh. May microwave, may fridge, oh, may kettle, may hair dryer, oh, atomizer. Pahinga lang kami saglit dito, tapos pupunta kami ng Family Mart, pero hindi nyo mapapanood sa vlog na to. That is for a future vlog, so make sure nakasubscribe kayo and click on the notification bell para sa mga ilalabas ko pa na episodes sa aking Japan series. Yan, na rin na yung Komeda's Coffee. Marami daw branches to dito. Ito daw yung parang pinaka-go-to spot for breakfast ng mga Japanese. Sa halip daw na magluto sila for breakfast, dito na lang sila napunta. Komeda's Coffee. At mukhang legit, wala pang upuan sa loob. Yan, waiting kami ng mga kasama namin din sa labas. Thank you. Yan, pasok na kami. Ooh. Nice. Para siyang ano, Western diner breakfast feels, parang ganun. Parang solid nito ah. Hindi ko lang alam kung ano to. Ano ari. Kasi marami pa kaming kakainin, so light breakfast lang saka talaga kami. Hindi talaga kami sanay na nagbe-breakfast. Baka mapayabang. So ano lang kami ito, Komeda Coffee. Ito yung blend din na Komeda blend. Tapos ito. So buttered toast, hard-boiled egg, tapos jam para sa bread. Yan, ari na ang aming breakfast. Pero may parating pa kami, abangan yun. So ito, looks soft, looks a little toasted. Tapos pinahid na yung jam. And we have a hard-boiled egg. And yung Komeda blend na coffee. Now this is a light but filling breakfast. Kumusta naman na nagbo-birthday breakfast sa Japan? Yes, yabang. Pati siya ay natawa sa ginawa niya. Bigla ka nahiya, no? Tapos dito sa Japan, lagi sila nagbibigay ng ganito. Towel na basa, little warm. Pero yung parang pinaka pang hugas ng iyong kamay. So yan. Ayan, may lightly toasted nga siya. Yan. Uy, that looks soft. First bite. Thank you, Lord. Ganito yung gusto ko sa tinapay eh. Yung crispy yung labas, crispy edges, tapos soft and fluffy yung loob. Kumbaga, basic na bread and jam. Although masarap yung jam. Pero, nag-breakfast ka sa Japan, garne ang view mo. Obama is a gem. Yung hard-boiled egg, mainit. Big day today kasi nga, birthday ni Mrs., diba? So, ngayon, magkukrus kami. Tapos, magla-lunch syempre. And then, iikot kami sa Obama. Tapos, dinner syempre. Ganda na pagkakaluto ng itlog. Dali pilasin. Hard-boiled nga. Ako kasi gusto ko medyo soft-boiled. Pero, fresh eggs. Hard-boiled. Lagyan mo ng konting salt. Tapos kape. Ang sarap ng blend nila, oh. Hindi pa ako nakakatikim ng ganitong blend.
Parang almost fruity. Sarap. Ito yung kape na huwag mo nalagyan ng asukal sa kagatas. Enjoy mo as is. Ari na, dumating na yung isa naming order. So, egg sandwich, saka karaage. Try ko muna itong chicken. Wow! Ang harap! Una ko kagat sa kanya, nakala ko chicken nuggets kasi ang lambot. Pero, you know, may chicken chunk ko, chicken thigh. And, kita nyo kung gaano ka-juicy yan. Oh my! Sarap nito. Egg sandwich. And, may ham din pala siya. Ham and egg sandwich. Itong reaction na to, para dun sa bread, ang lambot. That is ridiculous. Kalambot ng bread na nakalimutan ko na yung sarap nung ham saka nung egg. Wow. Softest loaf bread I've tried. Makapag-breakfast na, nakapagkape na, ready na to see what else Obamashi has to offer. Yan, nandito na kami for a special night. What kind of special night? You'll see. Kami excited din kami. Actually, hindi namin alam kung anong mangyayari sa loob. Pero they prepared something special for us. Medyo kinakabahan ako. Binigyan kami ng energy drink Parang parang papasayawin kami Boy, isinawin namin kayo kaya... Lasang lipovitan. Battery may stage. Grabe, hindi namin alam na yung pagando. Dito kami sa harap ngayon. 参加いただいていきたいと思います。ありがとうございました。本日は、まずもちまして、フィリピンから Welcome to Fukui Prefecture. I'd like to offer my heartfelt gratitude for your choice to come here today. You will experience the many charms of Fukui and that your stay is one that leads you to happiness. The kind of stay that can only be found in Fukui, Japan's happiest prefecture. Thank you. Mr. Philippine After message ng governor, ito Welcome naman to yung vice Obama. mayor. Nice to meet you. May message din. 誠にありがとうございます。心から感謝いたします。 His name is Hironori Inoshima, and he is the Vice Mayor of Obama City. Thank you very much for traveling a long distance to come to Obama. I welcome you all from the bottom of my heart. Thank you so much for coming to Obama City today. I hope you enjoy everything our local food and culture. After a while, my English is very fluent, so from here on I continue in Japanese. つながりを、祝しまして、マブハイ Mabuhay! 松崎様、ありがとうございました。 Thank you so very much. 演目ください。 Tama ba yung narinig ko 演 naman? 目は、 May 萩木京です。 geisha performance. 八方さやさん、Bukas yung地方はももさんです。それでは、よろしくお願いいたします。 Ang gabing ito ay parang paglalakbay pabalik sa kasaysayan ng Japan. Sa harap namin, nagbukas ang isang tradisyong ilang daang taon nang pinapangalagaan, ang sining na mga geisha. Hindi lang sila performers, sila ang tagapangalaga ng kulturang Hapones. Bawat galaw, bawat tugtog ng shamisen, bawat ngiti, bahagi ng isang legacy na ipinapasa mula henerasyon hanggang henerasyon. Yan, ari daw ang dinner namin. Can't wait to see kung ano meron dito. The big reveal. Whoa! This is... What? Grabe. Nakaka-speechless naman to.
Look at that! Kahit ito pa lang, oh. Panalo na, oh. May garni pa. May garni pa. May garni pa. May garni pa. Yung matitira pa ni Macy's sa akin din yan. Garni pa. Nice. This is the flavors of Obamashi and Fukui Prefecture. Kaya naman pala happiest prefecture ang Fukui Prefecture pag karnigan naman ang pagkain mo. Ano gang uunahin ko din eh? Karaage. Oh, karaage na naman. We've had amazing karaage since we came here. May mga tempura, may tonkatsu. Siguro din mo tayo sa tonkatsu. Yan. First bite. Thank you, Lord. Nice flavor. Hindi mo alam kung anong kukunin mo. Ito ang galing na rin. Parang ano na to, yung soy sauce. Bubuksan. Tapos siguro lalagyan mo. Tapos, ito para malamig lang yung mga sushi. Pampalamig lang. Yan, ito, lagay natin sa sashimi. Konti lang. Kasi we want to taste the freshness of the fish and not just the soy sauce. Lagyan din natin ng konti ito. Galing na nalagyan, kita mo. Hindi siya tumutulo na masyado unless pisil-pisilin mo. Itong gabi na to, nakita natin yung dalawa sa mga bagay na kumbaga magdidictate, magsasabi sa iyo kung ano ang kultura ng isang lugar. So ito, Obamashi sa Fukui Prefecture, masarap na pagkain, mabait, respectful ng mga tao. I can see kung bakit ito yung kumbaga next best destination din sa Japan. And it is my privilege to be the one to tell you about it. Guys, kumusta naman? Ayan, hello po. Nice to meet you. Ayan, kaya natin itong tempura. Bala ko sana isang ultimate vlog about Obamashi. Pero after checking our itinerary, tapos yung mga na-accomplish natin, mga nakain na natin from the time na dumating tayo sa Obamashi hanggang ngayon, sabi ko, hindi pwede ng isang vlog lang to. Kailangan, baka kasi hindi ma-highlight yung iba nilang mga pagkain, iba nilang activities eh. So, for sure, meron tayong hiwalay na vlog about Obamashi. And definitely, Fukui Prefecture, hindi lang Obamashi yan, napakarami pa na pwedeng puntahan dito. Pero for this trip, make sure nakasubscribe kayo. Sana click sa notification bell para sa mga susunod na vlogs ko. Din sa Obamashi at Fukui Prefecture. For now, back to this amazing dinner. If there is one food culture na meron ang mga Japanese na sana makuha natin ay yung garne. Every meal, ang daming offering. Akala mo lagi handaan. And very fitting kasi we're here to celebrate Obamashi and the Fukui Prefecture. What is this? What is this? Ano yan? Parang. Kaya natin. Burger patty. Sarap. Sarap sundutan ng kanin. Ayan, dinner muna kami pero hindi pa daw dito natatapos ang program. Meron pang mga sunod na ganap dito. Abangan nyo what's next. For now, ubusin ko muna to. Nagulat si Aisha, biglang tumabi yung geisha. Ganda-ganda daw. Ay, wow. Nakataranta naman to. ブロガーのですね、Facebook であったりとか、インスタであったりとかですね、フォローしております。ぜひ皆さん、フォローしていただきまして。May isa pang performance. Palulutangan niya. Thank you.
Yung mukha yata ang ginagamit pang control eh. Mukha niya ang nakataas. Diba, di nila nadadalhin yan. Ba, anong binabalak gawin na rin? Ganda na yan? Tatapakan niya yan. Ay. Ay! Wow, hirap niyan. Ay, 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 ay. Oh! Woo! それでは皆様一瞬笑顔でそちらを見ます里見教育のリアクション3、2、1はいAy! Ay! Ito. もしご来場の皆様の中で着ぐるみを着てみたいという方はステージの方へお集まりください。上げて飛ばします腕と足の運動です。腕は軽く横に振り、足元気よく曲げて伸ばしましょう。Fukui Prefecture, the happiest prefecture in Japan. Ano pala yan? Oh. I love beer. You love beer, ha? Thank you. Kampai. May kainuman tayong geisha. May hagot konti, no? Ay, ganda din siya. Yan. Good. Tapos pa. Oo nga eh. Alam na, alam na. Obama famous. Ah, thank you. It's Japanese style. Japanese style. Ay, cola. Thank you. Ikaw ilaw ako. Cola daw. Cola. Ah, cola. Ah, sumahin. Yan, grabe. Wala to sa bingo card ko. Napagsisilbihan ako na isang geisha. Kainuman ko, legit na geisha sa Japan. Sarap pagsilbihan. Oo nga eh, parang nakaupo na, para tayo.
Sa Pilipinas, walang nagaganto sa atin, ha? Ayos mag-selfie yan, no? Sa Pilipinas, walang nagaganto sa atin, ha? Wala ba nagaganto sa atin? Joke lang. Joke, alagang-alaga tayo ng mga yan. Baka tayo hindi makauwi. Baka maiwan tayo dito sa Japan. Sige. Alagang-alaga ako yan. Kita mo naman. Sana napakita ko sa inyo na ang Obama ay puno ng sarap at saya. Kung ayaw niyo maniwala, tingnan iyan. And in case you missed it, nandito ang episode 1 ng ating Obama part ng ating Japan series. At syempre, huwag kakalimutan, click on the subscribe button and notification bell para kita-kita tayo. So future food trip, marami pa tayong ilalabas sa Japan Vlogs. Thank you for watching. I'll see you in a bit.